pumasok dyan? Oo. Kuya, para sana. Kuya! Balik ka dito! Para sana. Ganda naman. Daming tao ngayon parang hindi ngayon bagong laya yung mga tao ngayon. Wala lang pandemya. Exciting more. Picture ka na. Picture ka na. Mga tao, picture nila. Ganda naman. Ganyan natin parang provincial capital. Diba? O Sen, baka gusto kong bumili ng lobo. Ay, gagawin ko yan. Ganda naman Bigay dyan. pa sana kong mingming. Ang daming tao. Ganda tiyang bibuya.
Thank you.